guys, and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng ube jelly. And here are the following ingredients. Ang ating first step dito sa isang bowl, gagawin muna natin yung cream. I-add natin yung 3/4 cup ng evaporated milk. Isasama ko na rin yung 3/4 cup ng all-purpose cream. I-add na rin natin yung 3/4 cup ng condensed milk. At i-add ko na rin itong 1/2 tablespoon ng Ube Extract. Using a wire whisk, i-whisk natin to hanggang maging well mixed. After natin ma-well mixed, ilalagay lang natin to sa fridge para mag-chill. And we will proceed to our next step. And ang ating next step, gagawin naman natin yung gulaman. Dito sa ating saucepan, ilalagay ko na yung 1 cup ng cold water. Depende sa brand ng inyong gulaman na gagamitin. Ang aking ginamit ay Mr. Gulaman, pero pwede kayong gumamit na ibang brand, pero i-adjust nyo na lang yung water depende sa instruction sa packaging. I-mix natin tong maigi. After natin ma-well mix, pwede na natin tong i-set aside for about a minute. After nating ma-settle for 1 minute, pwede na nating ilagay yung 4.5 cups ng warm water. At pwede na nating ilagay yung 1/2 cup ng evaporated milk. Continuous lang ang paghahalo natin. And then, pwede na rin natin ilagay yung 1 cup ng sugar. Maintain nyo lang ang heat sa medium. I-add ko na rin yung 1.5 tablespoon ng ube extract. At continue lang natin ang paghahalo hanggang sa ma-dissolve yung ating sugar. Ayan, once na nag-bubbles na at pa-start ng kumulo, pwede na natin itong i-switch off. And then, ita-transfer lang natin yung gulaman mixture dito sa ating heat-proof tray. Hintayin lang natin itong mag-settle hanggang mag-firm up yung ating gulaman. Ayan, after 1 hour, nag-firm up na yung ating gulaman. Pwede na natin itong i-slice into small cubes. Depende sa inyo kung gaano kalaking cubes ang gagawin nyo. Special thanks to my son Adrian for making this video. Kung mahilig kayo sa coffee jelly, check nyo rin yung description box. Meron din akong video ng coffee jelly. And then dito sa ating serving bowl, i-transfer na natin yung nakat nating ube jelly. At i-add na natin yung napalamig nating cream. Sa mga ube lovers, perfect ito. Haluin lang natin to, and this one is ready for serving. And there you have it, our ube jelly, best served with vanilla ice cream. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako ng video. Ako po si Aling Oday. Salamat. Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.